This is the snowstorm, guys, in the US. It's snowing now outside. Daming snow. Snowstorm. Guys, tingnan nyo guys. Ang labas ng aming daming snow sa lamisa. Ito yung ano niya. Yan, yun yung kalsada guys. Ito. That is snow. Yan, ito na yung kalsada. Ang ginaw, ang ginaw. Nanginig na ako sa ginaw. Ito na yung mga nangyayari. Look at guys. So yan na ang bahay namin. Look at the road guys. The road, the house.